yung cellphone dati ng mga Nokia? Kasi yung Nokia dati, clear cache. Ano yung clear? Clear talaga. Wala talagang ano yun. Delete, clear. Wala na. Dito kasi itong mga hype na telepono to, may dinilit mo na, may pupunta palang folder, dinilit mo pa. Parang dinaanan mo dito. Oo, dinilit mo na, may folder pang isa. Tapos tatanungin ko pa, are you sure? Do you want to delete? Tapos pag delete mo, are you really sure? Kaya mo nga dinidilite, ayaw mo makali. Tapos tanong pa ng tanong. Ano name mo? X? Kukunin mo lalagay ko sasave ko sa Viber ko, X, para kagulo buhay ko. This is my cam. Tapos, okay. Tagal mo na sa show na to. Cam mo to, cam ko. Oo, nakalimutan ko na sa tagal main cam. Cam mo, cam ko. Napaka-basic ang po. Hi guys! Welcome sa pinakabagong podcast na bago niyong kakahumalingan. Ito po si Tanya Chinita. At sa podcast natin na ito, tayo nga po ay magkakaroon ng kwentuhang sagaran at maraming malalantad. Please welcome, this is Rated Tita Max. At sa ating pilot episode, sa ating first episode, pasabog ang ating Tita Max Confession. At sa ating Tita Max Confession, meron tayong babasahing letter from our listener. So, dito niya lang shinare yung kanyang story na yon. Kasi free space tayo dito. So, wala tayong judgment dito. Pwede naman man-judge. Yes. Yan. So, and of course, dahil pasabog ang ating pilot Tita Max Confession, pasabog din ang ating pilot episode guest. Please welcome ang batikang babaero ng, batikang komedyante ng Pilipinas. Palakpakan po natin, Alex Calleja. Welcome to the show! Just to correct, no? Hindi dito pilot guest. This is just a test podcast para malaman kung pwedeng palitan ng Titi Max. Sorry. Hello! Ang ganda nitong ano mo. So, ito naman. Paano yung ganda? Ano sabi mo? Iba yung pagpasok mo kanina. Iba sinabi Hindi, mo. ang ganda nitong studio mo. Nalito ang waist. Sabi sa waist, you're lost. Sabi sa akin. Ang hirap pong makarating dito. Talaga pong deserving kayong maging guest dito pag nakarating kayo dito sa studio. Maraming salamat for... pilot pala ako? Yes. Malamang maraming tumanggi. Hindi available. Pang walo ako. Parang, hindi. Ikaw ang inantay namin bago magsimula. Grabe. Ganon ka ba sa mga guest mo? Hindi Ikaw inibitahan kita. Talagang sinagad kita doon Dalawang episode yun. Totoo. Yan. Maraming salamat for inviting me. Naku, hindi. Thank you. At totoo niya, di ba? Nakaka-cancel tayo because of yung... Weather. Yung may magandang term eh. Di ba sa kontrata pag... ano ba yun? Pag sinabing God... Oo, yung force majeure. Yun. Ano? Parang gano'n. Huwag tayo mag-dwell doon, Kasi kung di natin kaya magmatalino, magbubon tayo, huwag natin pilitin, abutin yung utak natin para lang magtagal sa episode na 5 minutes para masabi yung force majeure, para mapa-impress natin. Pero di ba may nangyari sa health mo? Oo, nangyari. Tumaas yung BP ko. Ikaw ba naman bitan ni Tanya ng ating gabi na, ginagawa ka. Siyempre, nag-expect ako, nakala ko, sexual yung pala, i-guess lang ako. Tapos pangalawa, bumagyo. Show na talaga to. Dalawa. Tapos pangalawa, sabi naman niya, ang galing ni Tanya due to our safety, our concern for your safety, cancel na tapos pangatlo na to. Hindi, totoo naman yun totoo naman, makakadaan ka ba dito? Hindi. Bimol, pinalanguin nyo na ako, tapos hanapin nyo pa ako dito sa napakagandang maze Pero siguro sinabi mo, ano ba to? Hindi pa to nagka-cancel? Sabi mo siguro sa akin. Hindi. Nakikita ko naman talaga na, gusto mo muna talagang umabot sa hanggang susumimba bago mo i-cancel. Pero kamusta yung health mo? Walang studio to, 3 kumpanya na daanan ko. 3 IDs ang binigay ko dahil iba palang kumpanya yun. 3 guard. Hindi pala ino-honor sa unang guard yung ID. Palit na naman. Napaka-sekreto nito. Nadaanan ko yung presidential guard. Sus Mariosep, ano nangyari doon sa guard? Ano to? Tapos puro itlog pala abutan. Okay. Ano nangyari sa hypertension mo? It's a long story, no? So long story, tapos ang ikli. Medyo sunod-sunod yung travel natin sa abroad. Akala natin bata pa tayo, kain dito, kain doon. Pero jet fit lag. ka. Oo, sinasabi ko sa'yo. jet lag. Tapos pagdating ko dito, hindi ako nakakatulog ng ayos. Tapos, karoon ako ng high blood pressure. Okay. Tapos nagkaroon ako ng anxiety kasi nga, gusto ko na matulog ng maaga. Kaya lang, nag-jet lag ako. Hindi ko makapagtagpi. Tapos,
Ang ginawa ko, nag-Japan ako. Sa Japan ako nakabawi. Kasi ang init ng... nagbakasyon ka nag-show doon? pa rin. Hindi ako, alam mo tayo, alipin tayo ng pera. Correct. So, nagpunta tayo sa Japan, umiinit ang ano. Pero ang dami nilang mga iniinom doon. Pag pumasok ka doon sa mga convenience store, sobrang ang dami doon na mapapaniwala ka sa ano, ang dami kong ginawa. Uminom ako ng mga tsaa, nakakalapampababa. Okay. Nalasang sinulog na kahoy. Pero tapos napunta ako sa mga temple na inaalog para makakuha ka ng magandang fortune. Tapos bad fortune. Tapos bayad ka ng bayad para lang maayos yung fortune mo. Tapos may Pinoy pala nakatambay na nilapitan ako na, wag mo nang gumastos dyan. May mga Budol good fortune pala. ako dito. Direkta ay Pwede Buddha. pala. Rekta ay Pwede Buddha. Yun lang. Pwede pa. Yun. Ayan na, nagsimula kami sa Pero religious. okay ka na. Pero okay. Pero okay na. Okay na. Nag-maintenance ka ba? Oo, hindi. Nag-trial muna 1 month ng, para sa blood pressure. Kasi ingatan nyo Pero din. dati pa yan. Oo, may mga kaibigan tayo talagang, alam mo, yung may message mo pero hindi nakakatulong. Yung message mo, uy, mataas yung blood pressure ko. Uy, gogo ko, traidor yan. Tapos magkukwento na ng mga nakakatakot na story na hindi nakakatulong. Yung kaya ka tumawag ng hating gabi para kumalma ka. Bababa mo na parang gusto mo butasin yung ugat mo para sa friend. Alam mo ba yung kaibigan ko namatay dyan? Tapos yung tatay ng Hindi siya nakatulong. Tatay tinawagan ko, may namatay na kakilala. Oo, kaya yayabangan ka. Oo. Sa'yo, ano ang blood pressure mo? 150/100 umabot. Siyempre, sa akin mataas na yun. First time ko yun eh. Ko, 4 na kaibigan ko, akala mo nagpapayabang kami. Ako nga, 280, 200, di ko naramdaman eh. Masyado ang kabado. Ganun. Tapos nagpayabang kami ng blood pressure. Yung parang gusto ko ito, taasan ko kaya para... Tapos susunod na tawag ko, tinataasan ko na sa mga kaso. Kasi, sabi ko, 170/120. Lagi talaga talo ko. Ulul, 200 nga ako over 90. Tapos yun, ginamit pa yung mga lola. Yung lola ko, sabi niya, nabot ng 300/200 yun. Tapos sabi niya, nangingiwi-iwi na rin yung lola niya. Pero naka-recover. Tapos sabi ko, bandang huli, parang lagnat lang yung tinawag ko. Oo. Sabi ko, sige, sasarilinin ko na Wala lang. pala to. Nag-buy Pala to. Kasi okay lang pala. Okay lang pala to. Wala pala Pero pala. ano bang symptoms mo? Ano ba symptoms mo? Yung parang nagiging incredible ako yung ulo. Hindi, masakit sa ang lakas baka tanda nitong topic natin. Ang sakit sa batok, doon ko lang namdaman. Tapos may naipagtalo ko sa isang komedya na simple lang naman yung usapan namin. Pero parang pumitik. Tapos parang trigger. parang basta. Tapos nag-blood pressure ako. Yung blood pressure ko parang, sabi ko, tama na. Parang may ruleta. Pag roulette mo, oh my God, tumama ka. 150/100. 150/100. Pero na-confine ka ba? Hindi, syempre, may pera ka. Hindi pa emergency room ka. Emergency room. Ayun, pag emergency room ko, sabi So, iiwasan mo na ang trigger mo. Sino nang trigger sa'yo? yung labas ng cleavage. Sa lakuyan ngayong mataas ang blood pressure ko, ayaw ko babae ka. Wala na ba ibababaya? Wala na to, sagad na to. Tapos sa ER, Ha? pwede ka palang maipagtawaran para sa health mo. Oo, pwede. Ikatabi ako, sabi. Totoo to. Hindi ko naman sasabihin ko sino sa dahil soklado, may naharong ako. Narinig ko. Sabi, sir, ilalagay na po namin yung pang vitals machine. Kasama pa ba yan sa package? Kasi kung hindi kasama, kutob-kutob na lang. Pinapatanggal niyo iba para makamura. So, ko kawawa talagang status. Sa Pilipinas, ano? Ay, ako, high blood. Pero ako, sa'yo, may pamor ko sa'yo? rin. Digital. Yung pang drama teleserye. Yung pang dalawa ko parang, hindi dito na ba kayo lahat? Tapos tara ulo na. Ewan na sabihin niyo, Hospital St. Luke's. Siyempre nakita ko medyante ako. Siguro bumaba din yung kwalidad ng serbisyo nila. Pero mo tumunog yung machine ko yung toot. Siyempre taranta ako, makakita ka ng pula. Pagpasok ng nurse, sabi, sir, pasensya na. Naglolo ko talaga yung machine na yan. Sabi, di ata bagay sa hospital yung naglolo ko. Hindi ata ito para magkaroon ng mechanical problem. Habang may nervous yung ka. Pero mo tumunog. Sabi niya, sir, minsan kasi na talaga nagkakalaglolo ko. Ginanon lang mo. Kasama ko to sa stand-up ko. Akin to, mamaya mag-agaw na naman yung car wash yan. Mang-agaw ng joke. Oo, yan. Okay. So, paano? Ituloy-tuloy na natin ito sa kalasok. Sa kalima sila, parang gusto ko patawanin yung naka-jacket na gray. Hanggang di siya tumatawa, hindi tayo titigil ng opening na to. Ito, producer mo ba to? Hindi, ito okay ito nangunguha. Ito nasa likod, yung nag-briefing sa atin. Si Troy ka? Parang taas ng standard niya. Hindi ko pa siya napapatawa ng tuloy-tuloy. Hindi tayo titigil ng opening line, opening segment to. Hanggang di ko nakikita tumatawa siya. Tumatawa, mumula na Di yan namumula. Okay. Ay, nako. Happy ako sa pag-imbita mo sa akin. Thank you sa pagpunta. Yun na. Tagal na natin minamanya kita. Gago.
Nirepurpose namin yung nakita mo. Oo, sabi, nakita ko ng comment. Hindi ko na nakita. Nakita ko lang, sabi, di ba may asawa na to? Gusto ko sagutin. Sineryoso mo to? Oo, ganun yun sila. Sabi sa'yo, matandang hukluban na to. Di ba parang tanga? So sabi niya, kunin mo. Napipil mo pa ganyan. Pag ganun, wala. Kasi naapektuhan ko siya kahit paano, di ba? Mag-type ka ng matandang hukluban, ibig sabihin, kahit isang panahon ng buhay mo, nasakop ko yung utak mo. Oo, correct. Galit siya. May doon, ang kunin mo, pilit. Sabi ko, gusto ko talaga sagutin. Kaya wala lang akong time ngayon dahil ang ganda ng blood pressure, di ba? Gusto ko sagutin na, hindi nga kita kilala ko ba ako? Sabi, itong matandang hukluban. Matandang hukluban. Kasi naman nagpapapalay, kagat mo ng labi nung inintay mo. Hindi, kasi nagpapapula ako ng lips, maputla eh. O yan, magkwento na tayo. So, meron tayong Tita Max Confession. O, sige. So, may letter sender. Babasahin ko na. Okay. Saan ito lalabas sa Spotify? Yes. Ayos. So, di ba meron ka, bago ka magbasa, di ba meron ka ng podcast may grupo? Kayo? oo, done na yun. Iba pa yun? Tapos na yun? Tapos na. O kinakalaban mo pati sarili mo? Sabi na boring ka talagang, sino ba kalaban podcast? Ako! Actually, kaya tayo nag-come up with Tita Max Podcast para may roster sila na papakinggan. Pagkatapos nun sa'yo, sa akin naman. Tama. Diba? Di ba may babae ka doon? Nakasama? Yung isang podcast? Dalawa kayo nun? O tatlo kayo? kami. Hindi sila nag-work, no? Aminan. May statistic na lumabas, no? Basta ikaw lang daw dapat ang matira. Joke lang, di ko makilala. So, eto na nga, sabi niya, isa akong seaman. At minsan na ako nakatikim ng sarap na hindi ko matanggihan. Nang mapadaan kami sa Brazil, sumisid ako sa dagat. Pero hindi ako nalunod, kundi nalulong. Buklat, sundot, dukot, repeat. Yan ang naging routine ko, kaya naman naubos ang perang naipon ko. Sex yung sinasabi niya, no? Ha? Sex yung sinasabi niya. Okay. Nakaka-addict. Kasi pwedeng seafood dyan di ba? Pwede din. Na-addict ka sa seafood market. Correct. Buklat. Di pwede pagbasa, kasi pwede mong basahin. Sige, basahin mo. Dali. Na hindi tunog sex. Sige. Isa akong seaman at minsan na ako nakatikim ng sarap na di ko matanggihan. Nang mapadang kami sa Brazil sa seafood market, tumisid ako sa dagat dahil policy nila na kain mo, huli mo. Pero hindi ako nalunod. Tawa? Sabi ko sa'yo. Pero hindi ako nalunod, kundi nalulong. Buklat, sundot, dukot, repeat. Hay pa mga tahong doon. Mahal sila pero ang sarap. Yan ang naging routine ko, kaya naman naubos ang perang naipon ko. Kumain ka ba naman ng seafood sa umaga, tanghali at hapon? Parang si Alex, high blood na rin ako ngayon. Nakaka-addict. Message ba ako? Mali ako sa... Ayusin yan. Okay. Gawin natin talagang bastos. Okay, yun na ang naging routine ko. Kaya naman naubos ang pera na ipon ko. Masisisi nyo ba akong kung malayo ako sa asawa ko? Hindi ko alam paano ko sasabihin sa misis ko at anak ko dahil nakakahiya. May respetado akong trabaho pero lahat ng ipon ko nalimas nang dahil sa tawag ng laman. May kilala kang seaman? Oo. Ganyan, same story. Alam mo, ang sarap lang mag-judge. Seryosohin ko muna ng konti, no? Kasi lahat ng masusunod na sasabihin ko kalokohan. Ang hirap, ang sarap lang mag-judge sa mga taong nandito ka. May normal na trabaho, umuwi ka sa gabi, kasamang asawa mo. At magsabi sa isang seaman na, ano ka ba naman? Ganyan. Tayo nga umuwi minsan, may mga natutokso pa eh. Correct. Ikaw, meron akong isang malungkot na kwento sa isang katrabaho sa office, sa isang show. Yung tatay niya, katumpas din na seaman, parang nag-a-abroad. Umuwi every 3 years. Tatay yun Tatay, between tatay at anak niya Pero pag umuwi yung tatay niya, parang stranger habang tumatagal. Nawawala yung connection ng mag-ama. Oo. So, pag umuwi yun, naiilang na siya sa tatay niya. Pero sasabihan mo lang tatay mo yan kahit ano mangyari. Oo. Pero yung panahong 3 taon mawala. Yes, correct. Dugo na yun Yan pa kayang hindi ko justify sinasabi niya kasi ayoko naman siyang i-judge Kasi kung ikaw ay nalulungkot, ang problema lang, medyo grabe siya. Kasi kung sa 3 bisyo, alak, sugal, babae. Tanggalin natin droga ang uubos talaga sa'yo, sugal, pera. Ang alak, pagka gumastos ka dyan, mamatay ka dyan dahil sa health Ang babae, pag sobrang gastos mo, ibig sabihin medyo... Gumastos ka na? Hindi, kahit ang babae. Ini-imagine ko sa akin bilang ako, nakakapag
nakapagbiraw sa ako, halimbawa. Sabihin natin, nagyabang ako, nag-100,000 akong gumastos ng araw. Hindi ko magagawa araw-araw yun. Hindi ako gastos. Pwede ako pumunta sa biros ng araw-araw, pero hindi ako gagastos ng 100,000. Kahit ang gawin mo, hindi mo unless po chat, 8 yung kinuha mong babae, na kailangan hawiin mo yung 2 para makausap mo isa. Alam mo yun? So siya, kung totoo yung sinasabi niya, alam mo naman, uso-uso ngayon yung mga nag-o-over ng natalo sa casino ng ganung halaga, pero hindi mo malaman kung totoong ganon. Kung naubos yung pera niya, medyo iba yung ibang level yun. Doon ko siya questionin. Kasi pwede ka namang. So manakikinig lesser of open-minded naman yan. Two evils. Correct. Naging DJ ako ng AM. Correct. Naging DJ ako na dati yung MOR. At naging DJ ako ng Magic 89.9. Yung isang advice ko, inaano ng mga listener ng MOR, ina-accept ng Magic. Kasi iba yung yun eh. Pero ito yung practicalidad no. Kung nasa nasa barko ka, pwede ka namang tumikim eh. Nang hindi kasi sira ng buhay mo. Naiintindihan ko na malungkot ka sa barko. Pero yung gawin mong ubusin mo yung pera mo, para ka nagsugal. At ito, siyempre ang gusto natin, loyal na asawa. Ang pinag-uusapan po natin ay kasalukuyan ng bababae na. Wala na po tayong magagawa na. Sana iniwasan mo. Wala na po tayo doon. Baga sa doktor, may sakit na po ito. Basic. Ang hinihingi niya po ay gamot, hindi po prevention. Yes, wala na po eh. Correct. Kung nasabihin, ba't naman ganyan ang payo nyo? Dapat ang pinayo nyo, huwag siya mababae. Na babae na nga po, naubos na nga po yung pera eh. Ang sinasabi ko lang, sana, kung nang babae ka na, hindi mo paparatingin yan sa asawa mo at sa anak mo. Ibig sabihin, hindi mararamdaman. So, kaya ba? Kasi pag halimbawa, nangingi asawa mo ng pera at wala ka. Kahit nagsusugal ka. Kaya lang mararamdaman kasi kung humingi ng pera eh. Wala kang mabigay, yun ka na. Yun ang magiging komplikado ang buhay mo. Ito ito mga, halimbawa, nagdodroga ka. Tapos sa bahay ka lang, sa loob ng bahay. Wala namang magpapahuli sa'yo eh. Diba, nagdroga ka, sabog ka sa loob ng bahay. Paglabas mo, matino ka ulit. Pagdali mo sa kwarto, sabog ka. Kahit anong gawin mo sa kwarto, hanggang wala kang ini-involve na ibang tao, walang bagansya, walang reklamo, walang sabpina. Ganon din yun. Kung lang babae ka lang ng babae, tapos pag humingi asawa mo, pera kompleto. So hindi mapapansin. Hindi mapapansin yun. Konsensya mo lang yun. Sarili mo lang ang problema mo. Kaya ano mo problema? Hingi asawa mo. Anak mo, pang eskwela. Wala ako eh. Ngayon, konsensya mo na, apektado pa yung asawa mo, kaya ka nagkakaproblema. Pero naniniwala ako na hanggang solo mo ang problema mo at nasa alam mo i-manage. Wala ka pang masyadong problema. Kaya lang nag-message na sa atin dahil paano ko po sasabihin to sa asawa at anak kasi ko. sanga-sanga na complicated na kasi situation. So, sinasabi mo ba na pwedeng pang maintenance ang side chick, halimbawa? O yung tikim-tikim? Ganito. Discreet? Ganito. Sa perfect na mundo, wala sanang krimen. Di ba? Wala sanang patayan, wala sanang bagyo, wala sanang lindol. Meron. Di ba? Ang hirap, dapat galit na galit tayo ngayon. Huwag po tayong maglindol. Ibig sabihin, ang mundo, meron talagang makasalanan. Pero kung ando doon ka na, i-manage mo na. Kung di mo mapigilan, pwede ka naman namin sabihin na tigilan mo yan mula ngayon. Ang gusto marinig ng mga idealistic nating tao. Maging loyal. Patigilin mo yan. At umamin ka sa asawa mo. Tigilan mo at magbago kang buhay. Hindi naman ganyan ang mundo eh. Eto, asawa kita. Nagsabi ako, oy Tanya, ang dami kong tinira, gumastos ako ng marami, wala na tayong pera. Patawarin mo ako. Sasabi, si Tanya, sige okay lang, move on tayo. Hindi, ganito yan. Daktakan kami ng daktakan yan. Ano mangyari? Hindi ko kontrolado si Tanya. Pwedeng gumante, pwedeng hiwalayan ako. Ang dali magsabi. Magsabi ka ng katotohanan sa asawa mo at papatawarin ka niya. Hindi. Correct. Hindi ko alam ang gagawin niya. Hindi ko alam kung mag-aayos pa kami. So, ang pinakamatindi sa akin na gagawin ko, hindi ko aaminin sa'yo. Kahit ka pa wala, maibigay na pera. Aayusin ko yung buhay ko muna. Okay. Magdadala muna ako. Medyo, napalulung. Aaminin ko pa iba yung matatanggap ng asawa ko. Pero yung, bilang magbabagong buhay na ako, pag nagbagong buhay na ako, makakarap na ako sa asawa ko pag nagbigay na ako ng pera. Pero yung aaminin ko, minsan ang pag-amin, hindi nakakatulong. Tama. Imagine mo, halimbawa mag-asawa tayo.
matanda na ako, Tanya. Mamamatay na ako. Ang tagal natin. Ang perfect ko sa mata mo, ha? Ang Tanya, bago ako mamatay. Aaminin mo ba? Babae nga pala ako nung panahon na yun. Sa tingin mo, iiwan pa kita ng... Malamang sakalin mo ako eh. Oo, correct. Yung mga bagay talagang dinadala na sa libingan. Totoo. Kaya nga may mga lolong masasaya eh. Yung nasa tumba-tumba. Kasi nagre-rewind na lang yun ng mga ginawa nila lang dati. Yun. At sa tingin ko itong lalaki na to, nagkamali ka, matindi ka. Matindi ka, ba't ka nagkaroon ng maraming ginawa mong bisyo. Pera, o ano yan, masama yan. Pero yung pag-amin mo sa asawa mo at anak mo, sa tingin ko wala siyang wala siyang maitatama. Maaaring ang pag-amin mo yung katapusan mo na ng relasyon. Yes. Wala ka na magagawa sa solusyon. Ngayon, plus malayo ka. Paano mo maaayos? Diba? Lalo na. Totoo. Ang gagawin ko, magsisisi muna ako sa sarili ko. Babaguhin ko yung sarili ko. Tapos, pag may pera na ako, padala ng pera. Minsan ang paggaling ay yung pag-correct ng ano. Tapos, nasa choice mo na kung correct. Kung aamin ko, hindi. Pero, practical lang yan. May mga bagay na... Discreet. Sa'yo na lang. Tsaka ako din naniniwala ako na hindi kailangang laging magsabi ng... Kung hindi ka naman tinatanong. Oo. Para sa katahimikan ng buhay at pagsasama. Saka sarilinin mo naman lang yung ginawa mong problema. Kasi pag sinabi mo pa yun sa asawa mo, kahit magbago ka, may lamat ka na. Last, mahirap magbago pagka binubungangaan ka. Example. Sige, bigyan natin mga iba-ibang scenario na lang para makita. Nagsugal ako, nagbabae ako, naubos yung pera ko, umamin ako sa'yo. Natanggap mo. Binigyan mo ako ng isang pagkakataon. Minsan, paano pag alam mo, na-delay ng sweldo ng legal? Legal na legal. Yung pasweldo, na-delay. Wala akong pasweldo. Anong unang reaksyon mo? Dahil umamin ako sa'yo dati. Anong reaksyon mo? Sa babae. Oo. Sabi ko, hindi. Hindi sa babae, na-delay lang talaga. Tigil-tigilan mo ko, Alex Calleja. Ikaw na naman, magsisimula. Correct. Ayun ang unang senaryo dahil umamin ka. Pangalawa, yung amin mo, na babae ako, hiwalay. Ano mangyari sa'yo? Nawalan ka ng asawa, nawalan ka ng anak. Tapos saka ka lang magbabago. Para kanino? Tama. Magawalan ka pa ng inspirasyon para magbago. Ngayon, habang nandiyan pa sila, magbago ka, ayusin mo, salilinin mo yung konsensya. So, ano naman masasabi mo sa mga babae? Halimbawa, ako, sa perspective ng babae, hindi mo aaminin, sasabihin ng mga Pilipinang babae, unfair ka. Sige. Umamin ako sa'yo, Tanya. Bilang babae ka, umamin ako sa'yo. Ano talagang magiging reaction mo sa akin? Galit. Tapos, anong relasyon natin? Hindi na okay. Hindi na smooth. Pero kasi yung mga... Pero fair. Ha? Pero fair. Hindi pa din. Pero fair yun sa'yo dahil nagsabi ako ng tapat. Oo. Kasi nagsabi ka ng totoo. Pero ang relasyon, paano? Pag ako iniwalayan mo, babalik na naman ng mga Pinoy. Ikaw naman, nagkamali ang tao, umamin sa'yo, hindi mo pinagbigyan. Ang daming niyan, side niyan. Ang daming side niyan. Huwag na tayong kaya nga may pari sa pag malapit ka na mamatay. Siya na lang bulungan. Siya na lang gagawa ng pari. Kaya mga pari, ang daming problema sa buhay. Daming alam yan eh. Sila ang nag-absorb, no? Oo, correct. Dami. Ano lang katotohanan lang hindi ko sila justify yung ginawa ng lalaki. Pero sa seaman, marami po talagang ganyan. Alam din naman ng mga misis na mag-call center ka nga lang. Totoo. Di ba? Tapos na lang seaman, mag-office nga lang kayo, tapos mag-team building lang kayo, nagkalasingan kayo di ba? So yung seaman, hindi ko gina-justify. Pero hindi ko rin gina-justify, hindi ko rin siya sabing, mali yung lalaki. Hindi ko kasi alam kung anong nangyayari sa kanya habang natutulog siya sa kwarto niya. At nakadaan siya sa isang Tanya Chinita na di ba? Tapos hindi lang lalaki yan, babae at lalaki yan. Ngayon, pag gender equality, pag sinabi, hindi, babae, lalaki madalas yan. Lalaki at babae tinitingnan natin kung gusto natin ng gender equality. Kasi pag binaliktad ko naman yung sarili ko, asawa ko naman nasa ibang bansa, tapos naubos yung pera niya dahil na-addict siya sa lalaki. Pag umamin siya sa akin, hindi ko naman papatawad siya eh. Di ba? Correct.
Ang ayaw mo, di ba magkahiwalay kayo? Correct. Oo. Di sarilinin mo yung konsensya. Grabe. Tapos magbago ka. Pero yung bata doon ang biktima eh. Ang problema kapag ganyan, kapag inayos mo yung sarili mong gusot, dahil na-manage mo na siya at first, na-manage ko pala. Discreet pala, kaya ko palang i-manage to. Di gagawin mo na paulit-ulit. Sa'yo na yun. Tao ka na talaga Sa'yo nun. na yun. Oo, deserve mo na yun kung ano mangyayari sa'yo. Basta ikaw, kung nakawala ka na isang beses, tapos parang magnanakaw. Di ba magnanakaw? Madalas mahuli sa huling lakad niya. Huli na to. So, sa kanya na yun. Oo. So, kaya, letter siya ulit. Mag-letter sender siya ulit. Correct. Ako po ulit yung dati. Oo. Sinunod ko po, nagbago po ako, tapos umulit po ako. Hindi na ako, natatado ka, kasi mamatay ka na, hayop ka. Susumbong na kita mismo. Oo, hindi pala. Hindi, parang ibig sabihin, naubos na yung pera eh. Hindi naman to pelikula eh. Alam mo, ang pelikula kasi, nagayakapan yung taong dalawa, tapos ending yan, tapos happily ever after. Hindi ganun, nagigising ka kinabukasan, Tanya, nakita mo ako. Alam ba, malamig yung ulo mo na timing kita. Sige, okay lang sa akin yung ginawa mo. Pagtulog mo, kapag gising mo, nakita mo yung tsura ko. Tapos wala tayong makain. Susumbat ka na. Dahil yung pinagasto sa babae. Tapos titipirin mo ako ngayon. Ako, wala ka ng kaayusan. Nagsugal ako eh. Kilala naman nilang nagsabi ako ng totoo na nagsugal ako, naubos ang pera ko. Pero nagsugal ako. Kailan yan? 2015 to 2018. Sugal na matindi to. Tanya, wala pang online. Buti nga nakbago baka sabihin na hindi ako nakaka-relate sa naglilihim. Milyon ang pinatalo ko. Pero ang policy ko sa buhay, kailangan wala akong utang at walang di maapektuhan yung asawa ko at anak ko. Yung nalululong ako sa sugal nun, kumpleto ang pagkain. Support. Hindi natutigil sa pag-aaral ng anak ko. So nagulat lang sila nung nalalaman lang ng asawa ko. Ang laki pala na ubos. Hindi, sayang pala yung pera, pero wala akong utang. Pero hindi ko sinabi sa kanila yun. Nung nagbago ko, ngayon lang nila nalaman, nagkwento ko. Nagsugal ka pala nun. Oo. Kasi kung sinabi ko pa sa'yo nagsusugal ako nun, padadagdag pa yung gulo natin sa buhay. So, inayos ko muna yung sarili ko. Yun. So, anong trigger para sabi mo, ayusin ko na to? Nagtatrabaho ko ng matindi. Bili mo, yung ini-stand up ko, ubus na. Shit. Minsan nga may casino yung lugar. Di ba minsan may mga show tayo sa Okada, Soler. Yes, minsan bago mag-show, nagsusugal muna ako. Yung kikitain ko, talo na. So minsan nananalo ka kasi bumabalik eh. Pag nananalo naman ako, walang kwenta na yung show ko. Ano ba naman tong binayad sa akin eh? Nasa bulsa ko, 300K na. So yung thrill, no? Yung thrill. Tapos mawawala ka ng value sa pera. Pag nanalo ka, bilis mong gastusin, hindi mo pinaghirapan. Pag natalo ka, naginginahin ka. Papaabusuhin mo yung ito si letter sender natin, ito lang iiwasan mo. Dahil sa nagpapatalo ka ng pera, parang talong pera yun regardless, babae o sugal yung hihingi ng anak mo, hindi mo siya madidisiplina. Kasi makukonsensya ka eh. Sasabihin mo, hinihingi ng anak ko, ito putya, binibigay ko sa babae ko, mahigit pa. Doon ka mawawa ng disiplina. Kaysa sa wala kang biso, pwede mo sabihin anak mo na, bawal yung gumasos. Dahil sa konsensya mo, kahit anong hiningi ng anak mo, bibigay mo. Nagpatalo ka ng 100,000, nagbigay ka ng 100,000 sa babae. Yung anak mo lang hihingi ng 15,000 sa laruan. Pero kailangan, meron siyang reward yun para sa good work. Hindi, bibigyan mo siya kasi hindi mo siya pinitanggihan eh. Kasi kung konsensyahin ka, yun ang mawawalang values sa lahat ng bisyo. At nalaman ko yan. Nagsisinungaling ako sa ila. Nagkaroon ka ba ng utang? Hindi ako nagka-utang. Pera mo lang talaga, yung kinikita. Sinisiro ko talaga. Bilang artistang mukha kang kasi di ba may nakaabang na dyan na ready magpasanla? Hindi ayoko nga. Pag umabot ako sa ganun, malamang yun na talaga yung sobra. Doon nga sa babae na lalaki na to, na sender na to na umuubos ng pera sa kepyas. Yes. Ibig sabihin, medyo napasubo na talaga siya. Ako, may disiplina pa ako ng konti kasi nga, hindi ko ayokong paratingin. Ayun, ito may asawa ko, napatawad ako kasi hindi niya naramdaman eh. Correct. Kasi sinungaling lang ako. Pero, it's how you manage. Oo. Di ba? So, your sins. Masait sa ulo ang gumagawa ng kasalanan ng sarili mo lang. Kaya hindi ka talaga maligaya. Pag Itong si letter sender natin, kaya ito tumawag kasi malamang habang naipag-sex to, napatulala na to sa wall. Oo, correct. Huling putok. Kasi umabot na ako sa ganun eh. Pero mo kumakain na ako sa alas 5 ng... Pero mo, may umagang kay ganda ako na show. Alas 5 nasa casino pa ako, pasok ko, tapos showtime ako.
Kaya ka pala high blood karma. Hindi, matagal yun. 2018 pa yun eh. Hindi, ngayon lang nag-backfire. Yan, sinasabi ko sa mga babae. Yung utak ng mga babae. Alam mo, sa mga taong gumagawa ng kalokohan. Sa mga taong gumagawa ng kalokohan. Ako may level ako gano'n dahil kasino nga. Uuwi ka minsan sa gabi. Iiyak ka. Meron pa din? Hindi, iiyak ka kasi maawa ka sa pamilya mo. Kaya nga meron pa din konsensya? Meron. Kasi nakaka-immune yun eh. Hindi, iiyak ka minsan. Pag nakita, lalo pag hinalikan ka ng anak mo, Daddy. Oo. Saka dalhin sa trabaho. Nasaksa ka dito. So dumating sa point na gano'n. Yun yung mga factors na ayaw mo na. Oo, ayoko na. Saka, nagkaroon ako ng konting noon, parang anxiety nun dahil sa problema. So, ayun ang, ang nangyari sa akin. Bargas lang ako magsasagot, pero kung iisipin nyo, malalim. realistic lang tayo. Totoo, Hindi, yes. ano Street lang tayo. smart. Hindi lang, di ba? Totoo. Correct, oo. Hindi tayo pang teleserye na. Totoo, fairy Hindi tale. lahat, kung maayos ang buhay, di walang maalala mo kaya, walang magpakailanman, walang ganitong sulat-sulat na to, di ba? Yung sumulat nga sa'yo, talagang may pangalan pa eh. Gusto ko sabihin yung pangalan para unahan na natin. Yung pangalan ba? Wala eh. Hindi ba yun? Walang pangalan. Kasi unahan na natin sa asawa niya para wala sa problema. Kung ito yan, sabi mo unahan sa asawa. Halimbawa, kaibigan ka. Ha? Kaibigan ka nung seaman. Tapos alam mo kung ano yung sitwasyon mo. Magsusumbong ka ba? Mamamakialam mo ka ba? Hindi. Alam mo, maraming buhay ang tao para halimbawa, tumawag sa iyo yung misis. Magkaibang babae lalaki dyan. Halimbawa, tumawag sa iyo yung misis. Ay, tumawag sa iyo yung misis. Kasi hindi lalaki sumasagot, ako, wala daw pera eh. Lalaki ako. Wala daw pera eh. Tsaka hindi sumasagot po sa chat eh. Hindi ako makikialam dyan. Ang babae, sagot mo. Babae makikialam dyan. Ako wala akong alam dyan. Sabi ko. Bro code. Kahit ako, hindi na ako masyado kinakausap ng kaibigan ko na yan. O diba? Wala kayong briefing pero ilulusot mo siya. Ugas kamay ako dyan. Oo, may mga limit. Pero kami. Sabihin, ay nako. Puti nga, patawag na ako sa'yo. Kaya nga busy dahil nagkasalubong tayo. Sa kababae nangyayari pala sinasabi na, ay, dito ako ngayon, bilisan mo! May gano'n ng babae. Kami mga lalaki, hindi pag nakita namin. May sister code kami. May bro code naman kayo. Oo, kayo. Kami ang bro code namin. May bahala ka dyan. Buhay mo. Tago. Oo, huwag tayong walang sisiyan, ha? Kayo, ay nako. Akong bahala. Girls kami. Oo, hindi. Sa may mga lalaki. Pag nakita, ako agrabyado na yung best friend ko. Kasi yung babae yung namloloko. O di nag-attempt ako magpaka-hero. Pare, yung babae, yung girlfriend mo nakita ko O di kami pa nag-away. Ng best friend mo? Oo, ako pa iniwasan ng puno. Wala akong panama sa kaya kasi. Correct. Kahit ang lalaki at babae pag nasa lulong sa isang relasyon, yung in love na in love. Kahit nga ikaw, niloko ka na ng boyfriend mo eh. Hingi ka ng payo sa kaibigan mong babae. Ang gusto mo narinig naman, yung gusto mo marinig eh. Correct. Yun lang tatanggapin mo. Yes. Advice na ayaw mo. Tapos magtatampo ka pa. Diba? Oo, ano ba gagawin ko yung boyfriend ko? Ay, walay mo na yan. Gagalit ka doon. Sasabihin, grabe naman. Meron naman siyang green flag kahit pa paano. May sakang kaibigan na, Mari, paglaban mo yan. Oo nga, kaya nga ako namabis. Tama ka. Correct. O yung mga babae, ang nakakaproblema pa dyan sa inyo, magrereklamo ka sa boyfriend nyo, talagang sirang-sira yung boyfriend nyo. Putang inang yan, ang sama niyan, babaero yung hype niyan. Tapos syempre, di ba masama ugali niya? Syempre, maikisama ako sa'yo. Sabi ko, oo, nako, tarantado talaga yung boyfriend mo. Alam mo na, ikisama lang ako dyan dahil kayo eh. Pero may putok yung hype na yan. Tapos bilang magkakabalikan kayo. Tapos ngayon, ilang na ako ngayon, dahil ko sinabi correct. Kinasal pa kayo, putya. Kasal pa ako. Picture. Happy for you. Pero dami ko sinabi na sa hype ko dahil sa'yo. Correct. Kami mga babae, ganun. Ganon, di ba? Lalaglag ka. Tapos bandang uli, ako, alam mo ba yung girl, kaibigan ko na, dami sinabi sa'yo yan. Itong lalaki na to, sapat na sa kanya yung, buti nga wala siyang sakit eh. Hindi pa natin alam. Correct. Ayusin na lang niya, life niya. Ako, hindi ako amin kasi ang resulta nun ay wala ka ng control sa magiging reaction ng asawa mo. Pero yung pag di mo pag-amin, control mo. Correct. Ikaw muna. Masastop mo dun yung gulo.
Oo. Sa pag hindi Alam ko may pagsasabi. makikinig nga dyan. Kawawa naman yung babae, hindi niya alam yung ginawa. Unfair. Marami talagang hindi nakarating Correct, sa inyo na maayos. Oo. Namatay na lahat yung lalaki, oo. no? Oo. Kaya nga, di ba may dalawang opinion ang tao sa isang tao, di ba? Ang bait niyan, isa, hindi mabait siya na. Yun, mga ganong ano yan eh. Gumising kayo dahil hindi na kayo ng realidad ay hindi lahat ng... Laging maging loyal, laging umamin. Yung tanggal na yun. Pero yung pag-amin ay hindi laging solusyon. Okay. Di ba? Hindi lalo na pagkakrimen. Ang pag-amin ay kulong. With that, I have a top 5 question. Sige. Unang question ko sa'yo. Halimbawa, sabi mo wag aamin. Pero paano kung may resibo ka? Clear evidences. Aamin ka pa. Hindi ka pa rin ba aamin? Aamin Huli ako na. doon. Huli na. Aamin ako doon. Okay. Kasi, pag nagpakita na ng resibo, hindi na kailangan ng babae ng amin eh. So, ang kailangan na lang niya ngayon, pakitan mo na, gusto lang makita ng babae na aamin ka na talaga. Pero kahit sabi mong hindi ikaw, wala na yun. Amin, may resibo na eh. Ngayon, para ma-save ng konti na may konsensya ka pa, umamin ka na. Aamin na ako. Okay. Tapos yun yung kasunod. Wala ka na magagawa eh. Huli na yun eh. Umamin ka na. Okay. Pag linaban mo pa yun, ibig sabihin, isa ka ng matinding kriminal. May nakapatong yung... Correct. Picture, ikaw video. na ikaw. Totoo. O kaya chat. Yung halimbawa yung chat. Convo. Chat mo, wala na. Kaya ako ingat ako ngayon sa mga chat natin. Wala tayong chat. Meron yung messenger natin. Mami, madala ako sa emosyon eh. Wala tayong chat. Kahit screenshot mo, post mo pa. Hindi, pag may chat, wala na yan. Wala na yan. Oo. Kahit AI yan. May mga lumulusot pa eh. Chat, middle class ka, hindi ka naman gagamit ng AI. Ano kasi si Elon Musk na may kakayanan ganyan. Ako nga, di marunong AI na yan. Tapos sabihin ko amin AI. na, pag may resibo, go. Oo, amin na. Amin na. Amin na yan. Parang yan sa kaso. Di ba? Guilty. Okay. Ang guilty is mababa ang mas mababa ang mas mababa yung umamin ka ng guilty. Ibababa namin yung yung parusa sa iyo. Pag not guilty ka, pucha, ibubuhos namin lalo yan. Guilty ako dyan. Hindi ka, buti po nasa luma tayong panahon dati. Correct. May kukwento ko lang ito, matagal na panahon naman. Sigurado ka. Alam niyo ba yung cellphone dati ng mga Nokia? Kasi yung Nokia dati, clear cache. Ano yung clear? Clear talaga. Wala talagang delete, clear. Wala na. Dito kasi itong mga hype na telepono to, may dinilit mo na, may pupuntaan palang folder, dinilit mo pa. Parang dinaanan mo dito. Oo, dinilit mo na, may folder pang isa, tapos tatanungin ko pa, are you sure? Do you want to delete? Tapos pag delete mo, are you really sure? Kaya mo nga delete, ayaw mo makali. Tapos tanong pa ng tanong. Yun, ang ginawa ko na text kasi may nagpunta ako dyan sa, kinakwento ko to, pero totoo talaga nangyari ito. Nagpunta ako dyan sa art exhibit sa Pegasus. Di ba? Para sila Athena, gano'n. Tapos nakuha yung number ko, may message. Di ba? Nag-message sa akin, sabi ko, uy. Anong chat? Ayun, ginagawa mo. Katabi ko asawa ko. Siyempre, naisip ko asawa ko, di ba? Tapos tinessage ako na. Sabi ko, uy, ito, okay lang. Nasend ko sa asawa ko. Magkatabi yung phone namin. Siyempre, pareho kami ng phone. Di ba? Ano tawag doon? Identical. Hindi, identical. Pero ngayon, yung t-shirt mo. Twinning. Oo, meron ganun, di ba? Twinning. Couples phone. Yan. Uso yan, Nokia. Couples phone. Kasi mura lang. May mga offer yung buy one, take one. Pag text, inahagaw ko yung text niya. Sino yung nag-text sa'yo? Ako yun eh. Pero parang matrix yun. Mula doon sa point A saka sa point B. Open, delete, clear. Pag tingin ko, wala naman pala, Hindi na-delete ko yung text ko. Ngayon, hindi mo na magagawa. Yun, wala resibo. Correct. Ngayon, may resibo na ngayon talaga. Ingat ka dyan. Screenshot. Ingat. Kahit pa may protection yung app na yan na protection. Totoo. Doon ka gamit isang phone. Titirahin yung sinasabi ko sa inyo. Sanay na ako dyan. At saka mga babae ngayon, grabe. Oo. Mas advanced kami talaga. Inaano talaga. So, ang dami mga account ngayon nagagawa ng bagong account para punong-puno. Tatrabahuin talaga ng babae yung maghihintay talaga sila ng 2 taon na para magmukhang legit yung account. Ganun katindi ang babae. Handa silang ng 2 taon para mahuli ka. Yung makikita mo, talagang pati sa naniniwala sa account niya.
Tapos may post pa siya, no? Oo, tapos ang daming post yan. Kaya pag nakita mo nag-post, hi, how are you? Sabi ko, ay, puchan, tagal na ito. 2 years na ito ginagawa. Jowa mo yun. Ganun katenda yun. Oo, nag-iba-iba na ng political views yun. Talagang sumabay siya sa agos. Talagang makita mo legit na legit. Kasi mahuhuli mo pagka fake account. Oo, pag yung bagong gawa lang. Oo, yun. Hindi, ang babae, matyaga yan. 2 taon yan magtsatsaga. Panghuli lang. Nadagdag ko tagap sa joke ko to. Yung IG. Ano isa kong joke na sinabi kong makaagawin? Pakitandaan ha? Isesenda lang namin. Oo, yung sa ospital. Na? Makagawin copyright mo. Next question, tough question. Pinay o Latina? Nagaling kasi ako sa abroad eh. Pinay, alam mo ba't Pinay? Bakit? Ang Latina kasi, lumalaki. Ang? Malalaki sila. Pero itsurang Pinay, pero palakihin mo. Hindi yung taba Talagang malaki lang. May tulog ka dun sa gulpi. Ang Pinay, ganun na itsura, pero medyo feminine talaga ang Pinay. Parang ganyan sa'yo. Ganyan. Yung Latina, masarap lang magsalita. Yung, ¿por qué? Pero, esta bien vestido, ¿por qué? Hóndole. Pero Pinay ako. Pinay tayo. Pinay. Pati cuddle? Hindi ko ma-imagine alam mo, pag napag-cuddle ako sa Latina, para akong anak niya. 5'5" lang ako, girl. Karamihan sa Latina, 6'2". Pag kinadal ako noon, kinadal niya ako, para akong uod, tapos paglabas ko butterfly. Kasi parang niya ako pinasok sa cocoon. At isang Pinay sa Pinoy, cuddle, talagang laban, pantay, di ba? Pag kinadal ka ng Latina, saglit kang mawawala sa... alam mo yung Predator na, yung kalaban ni Arnold Schwarzenegger na pag nakikita ka, pula ka lang, tapos pag kailangan magputik ka, tago ka sa Latina, hindi ka Hindi talaga tumatawa to. Namumula lang siya. Eto, okay na to pilot next. episode na to. Baka ba sa itong tumaas ang expectation? Anong mas gusto mo sa babae? Ikaw nilalapitan o hard to get? Ako ngayon nilalapitan. Dati okay pa yung hard to get. Pero sa hirap ng panahon ngayon, pag nilapitan ka, kunin mo na. Sa tumal ngayon, sa edad kong to, sa tumal, hanap pa ako lang, eto gusto ko yung hard to get. Wala na akong panahon para may pagabulan sa'yo. Hina-high blood na ako. Yung lumapit, pag tinignan ko, binaba ko na nga yung standard ko eh. Sa tumal ngayon, girl. Binato ka ng prutas, binalik mo sa tindera, hindi yan ang gusto ko. Pag binato ka, okay. Mga tanong yan, panluma yung tanong na hard to get o lapit. Ang lumapit, gaganunin ko lang okay yan. Alam mo, gugulpin ka ng barkada mo sa bar. Inuman kami, may lumapit na babae. Sabi natin sakto lang. Hi, wanna have sex? Sasabihin ko, no. I'm looking for hard to get. Pagbalik ko sa pagtingin ko sa mga mesa, ganito yung mga laki, putang ina mo. Para tayong tumanggi sa pulutan. Sa tumal. Matumal na ngayon. Mamaya pagka may lumapit ka sa akin hi, type kita. Sure ka? Titingin muna ako sa likod ano to, prank? Nakatakot na ngayon mundo. Lagi na lang titignan mo, prank ba to? Huwag niyo edit to ha. Papanoorin ko to. May mga jokes ako. Huwag niyo edit ha. Oo. Papanoorin ko yung jokes kasi ang ganda ng joke na yun. Dapat... Tawa ako sa tumal. Matumal talaga. Matumal naman talaga ngayon, girl. Hindi ko sinasabi sa tumal numero ha. Ibig sabihin sa tumal na opportunity. Kaya nga. Pumasok ka nga sa puro babae ngayon. Puro babae. Ba ikaw lalaki? Baka hindi ka palapitan. Utabirin mo sa isla, girl. Sa isla. Sandaang babae. Ikaw lang mag-isang lalaki. Hindi ka palilapitan. Mag-evaluate ka ng buhay ha. Yung sila pa yung nag-sex.
Ang sama nun. Nanaginip ako. Kasama ko sa isla, isang ng babae. Tapos ako lang yung lalaki. Ano nangyari? Sila pa yung nag-sex. Ano nangyari? Anong purpose mo? Tagaluto. Okay, sorry. Pag eto, question, next. Pag na ba tayo? Pang 4 yata. Kahit kahit ilad. Okay. Ang dami mo nasagot, pero kailan ka mas madaling tumanggi sa tukso? Doong binata ka o ngayon? Taamak pa. Sa tumal nga ngayon, hindi na ako tumatanggi sa tukso. Naiintindihan rin ng asawa ko eh. May tumukso? Immune na rin. O pag sinabi ko sa asawa ko, may tumukso sa akin ngayon. Weh. Binata ako, mas hindi ako tumatanggi ng binata ako. Kasi wala naman akong wala naman correct. Banat. Ngayon, wala tumutukso. At least consistent ako sa tumal, di ba? Correct. Thank you. Palakpakan po natin, Alex Calyan. Didagdagan ko, mahirap matukso ngayon. Minsan, pag malapit sa'yo, kala ko gandang girl na to, batang-bata. Pag Tito, ako po yung anak ng classmate po ako ng anak nyo. Mga ganun na eh. Ganun na ngayon, di ba? Hindi ka ba naman titigil sa katarantaduhan? Correct. Okay naman. Meron akong bibigay sa'yo, starter fact. Starter fact? Yes, pineapple juice tsaka snow bear. Uy, alam mo ba, ang pineapple juice ay maganda sa high blood. Totoo. Oo. Tsaka may wipes na rin yan. Oo. May wipes, sa chupato. Chupa starter kit to, promise. Ang snow bear, para sa mga nagtatanga-tanga dyan, mami ako, ano yun? Di ba naman? Yung pineapple, pampabango yan ng ayon according sa pampabango yan ng sperm. Tapos yung snow bear, para malamig yung bibig mo, tapos pagsubo. Yung 3 days na, yung lamig ng titi. Kaya hindi makipag-sex sa asawa mo, huli mo yun. Ba't tayo makipag-sex sa akin? Awa ko yung titi, ang lamig ng titi. Kaya kayo, pag sa mga babae dyan, pag may asawa kayo, pagdating ng asawa nyo lalaki, subo nyo kagad yung tite, paglasang snow bear. Confirm yun, galing yun sa saan-saan. Tapos, palabasin nyo kagad yung shumot, lasang pineapple, lahat, sinasabi ko sa inyo. Thank you Thank you, di ba ako tapos? Ang lakas makahirap ng snow bear. Alam mo, snow bear lang talaga ang nakasurvive sa Saan? Sa tagal ng panahon, ang snow bear. Correct. Walang pabrika yung to. Viva, alam mo yung Walang Viva? pabrika to. Huh? Walang nakakaalam ng pabrika nito, pero patuloy sila nagproduce ng snow bear. Nasa top 100 ang owner nito. Snow bear lang ang negosyo niya. Tapos walang nakakaalam ng pabrika ng snow bear. Oo nga, walang field trip, no? Walang BPAD permit, walang to. Walang resibo, wala. Walang nakalagay na manufactured by, basta. Wala. At pag naubos mo tong candy, itong snow bear, lamig lang siya, wala talaga siyang nutritional content. Hindi siya solid muscle liquid, basta may kakaiba siyang state. Correct. Salamat sa pineapple. Thank you so much. Salamat. Ano yun ba ito? Sponsor niya? Hindi. Yan lang, meron lang ako niyan sa Tita Salamat Max. sa Del Monte Dole. Thank you so much. So, meron ka bang, invite mo sila sa mga show? Ay, naku, tama. Ayun naman talagang gines ko dito, no? Salamat sa mga nanood sa Japan. Ngayon, nasa Singapore ako ng September 27. Magkita-kita tayo. Kaya naman ito lalabas? August. Okay. Meron po akong mga shows all over the metro. alexcalia.com at andacomedycrew.com. May mga stand-up comedy kami dyan. Pero, ang malaga yung birthday show ko. October 3 and 4, Music Museum. October 8, Proscenium Theater. October 10, Insular Life. October 11, Music Museum. Diyan ko gagawin yung Netflix special kung susunod. Yan, ika-copyright mo na yung mga joke mo dito. Oo. Papanoorin ko to paying kopya ha. Hindi, may nakalimutan akong joke. Ganda. Oo. Thank you. Maraming salamat ha. Alam mo, supportive talaga ako sa lahat ng mga shows na nag-i-involve ng talk. Kasi masarap mag-express ng usapan at na document. Oo, para ako. Alam mo,
Alam mo sa Amerika, Kaya sa pakinggan to ng asawa mo, yung mga ganito. Oo, alam naman yan. Dito siya pinagkakitaan namin to. Minsan nga siya nagsasuggest ng mga jokes ko. Totoo lang. Ito mga to, alam na to. Minsan nga nag-aaway kami, tumitigil yun eh. Sabi niya, uy, nakakatawa to. Sulat mo to. Tapos pag sulat, tapos sampalan ulit ka. Totoo. Alam mo, hindi marami na ikinig sa atin na akala nyo lang walang kwenta yung ginagawa nyo. Lahat ng mga podcast nakakatulong ka sa tao sa ibang bansa. May isang tao doon na humiyak sa harapan ko. Kasi sabi niya, alam nyo ba, Lex, yung podcast mo, nakatulong sa akin nung down na down ako. So, tayo niya, pag meron pa na bagong podcast, yan. Ano ba to? Rated Tita Max? O Rated Tita Max. Ang laking impact nito sa isang somewhere sa ibang bansa, sa isang kwartong walang bintana, nagaling siya sa trabaho, na pagod siya, medyo may problema siya, tapos pinapakinggan niya tayo yan. Mapapatawa siya. Unless siya yung biktima nitong tarantadong natin, no, lalaki na to. Ano siya, tatawa sila ng tatawa. Tapos kakaroon sila ng parang may kausap silang kaibigan. So, gawa ka lang ng gawa. Okay. Meron pa shows? Ay, wala na. Yun lang naman. Thank you. Punchline with Alex Calviena, Israel Benobra. Oo nga, correct. Yung podcast namin. Ito pinakaiyaw ng podcast sa lahat. May gumaganong candy. Kaya kanina pag ginagano para yung nag-i-edit ito ba? Maingay, ano no? Ano ba yan? Snowbear nyo to, ulul. Salamat. Thank you ko. Yay! Thank you, Papa.